Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting ah, kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isa puso at isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hininga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shelly Royola from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Gigi No, Arnel Del Rosario, Angeli Bonifacio, Crisley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Carita Palma, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolay Casey, Arting Camacho, Maricel Placido, Yutina Pilipi, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogit, Gillian Jik Bulbider, Lucino Borja, Inerpic, Muchanters, Nathan Burt Commented, Maylin Jumampu, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Ruti Takan, Inday Sali, Cocojin, Cecilia Cruz, Mel Jam, Bibi Puruk, Johnny Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Pulado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Jibidin Gano, Shani, Ellen Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Loyang 92, Tiger, Maruka, Aralipio, Sim Gamer, 69, GC Mai Galvez, Yunomo, Estrada Commented. At Aljon Puod Commented, Dance Araulo, Andong Kalongi, Mabel de la Santa, Teresita de Leon. Sana po lahat pong binanggit ko po ay nanonood ngayon sa aking video. Sana po ay mag-subscribe kayo at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isunod na video. Ang i-share ko po sa inyo ay orasyon sa astral prediction, Hiwagan ng Pangasinan. Kung mahilig po kayong gusto nyo pong ganitong usapin na pangkuan po,
gusto po nyong maglakbay ang diwa po ninyo na sa ah, na natutulog po, ay ito na po yung kunyo po. Subukan nyo lang po kung kuan. Basta maganda to isa ulo po ninyo muna bago nyo gawin. At paalala ko lang po sa inyo, pag ginawa po ninyo ito ay sa puso't isipan po at yung talagang gustong gusto nyo po. Huwag nyo pong subukan lamang po. Ito po ay dapat po dito po ay kung wala po kayong pudir po, ito na po yung pinagkabudir po. Yung mga baguhan po, ito na yung pagkapudir. Tatlong bisis po yan. Bali, kung po yan. 12 po na kanyan. Sa mga may nagdi-devotion na po, may devotion na, may pudir na po sila na ginagamit po. Pwede na pong idirekta yun. Pero yung mga baguhan po, dapat po magdasal po ng Ama namin 3 bisis po. Panginoon 3 bisis po. Luwalhati 3 bisis po. Sumasampalataya 3 bisis po. Bago matulog ay usalin ng orasyon ito at banggitin po ng ang buo kung saan ka mo gustong pumunta. Makakapunta ka ng iyong body doon. Gawing mantra ang nasabing orasyon hanggang makarating sa iyong nais puntahang lugar. Dapat po ito ay isa ulo bago gamitin po. At hindi po ito basta-basta po gagamitin lamang po na usalin nyo lamang po. Dapat po focus po sa inyong ginagawa para makamtan nyo po ang ninanais nyo po. Dapat po maisolo po nyo mabuti ito na aking binagi na orasyon. Orasyon sa astral prediction. Baga ng Pangasinan. Basta magdasal po ng 3 bisis sa Ama namin, Panginoong Maria 3 bisis po, Luwalhati 3 bisis po, Sumasampalataya 3 bisis po. Ito po ay magdasal po bago matulog po sa gabi. At narito po ang orasyon na usalin po paulit-ulit po. Iyuhi, Yuhayi, Iyihi, Yihiyi, Yahu, Yi, Huyi. Iyuhi, Yuhayi, Iyihi, Yihiyi, Yahu, Yi, Huyi. Iyuhi, Yuhayi, Iyihi, Yihiyi, Yahu, Yi, Huyi. Dapat po ay usalin nyo bago matulog at usalin ng ang orasyong ito at banggitin mo. Pagkatapos mo usalin po yung orasyon at banggitin mo kung saan ka gustong pumunta, kung saan mo gustong pumunta at makakapunta ka ng iyong body doon. Gawin mantra ang sinasabing orasyon hanggang makarating sa iyong nais puntahan lugar. Dapat po ito ay isa ulo bago gamitin po. At dapat po pag umusal po kayo ng orasyon po ay sa puso't isipan nyo lamang po at focus po kayo sa inyong ginagawa. Sa mga naniniwala po, ito, kung gusto nyo subukan, basta alam nyo po yung usalin po yung orasyon. Dapat po may isaulo po talaga ito. Huwag nyong basta-basta po gagamitin na kung di nyo may isaulo para hindi kayo malito. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi na orasyon sa astral prediction, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po pakiingatan po at wag po nyong ipagyabang po ito na sa may gusto lamang po na makakamtan nyo po ang kung saan kayo makakarating. Dapat po ito ay pakaingatan po at
isa puso't isipan ng pagbanggit ng orasyon at kailangan po ay isaulo po yung mabuti bago nyo po gawin. Paalala lang ko lang po sa inyo lahat. Sana pag ginamit nyo po ito ay kung gusto nyo pong pumunta sa ibang lugar na ang konyo po lamang po ay ang huwag pong pumunta sa medyo mga na lugar, basta gamitin nyo po lamang sa kabutihan lamang po. Kung gusto nyo po pumunta sa ibang lugar na maganda-ganda po, huwag sa mga gagamitin nyo po nyo sa mga kabastugan, huwag nyo pong gamitin. Dapat po gawin po yung pag gusto po yung pumunta sa ibang lugar na maganda, yung tahimik na lugar, para makita nyo po kung saan nyo pong gustong mga bagay-bagay na yung makikita po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa may gusto lamang po, kung hindi nyo po gusto po, hindi po kayo naniwala, bahala na po kayo. Ito po, binagi ko lang po ito kung gusto nyo po na magkuhan po sa astral prediction. Kung saan po nyo gustong pumunta, makakapunta kayo kung talagang maisaulo nyo po yung orasyon nito. Yung orasyon na po ito ay yuhi, yuhayi, yihi, yihiyi, yahuyi, huyi. Ulit-ulit pong kan po bago kayo matulog gabi. Maraming salamat po. Sana po naintindihan po yung aking binagi astral prediction. Maraming salamat po sa inyong lahat.